isa't kalahating oras na tayo. Ngayon guys, nawawala tayo. Iba ito pinasukan natin. Dito, bangin na yan. Galaw kayo ba? Araw-araw pero umuulan. Paktay, nagiba ang tent. Anong masarap sa'yo? Sinayang nyo. Minuto na binabagyo. Grabe, nag-hyperthermia ako. Good morning mga kasanje. This is Yes Santos again at magkakaroon ulit tayo ng vlog. Papunta tayo ngayon ng Malico, San Nicolas, Pangasinan. Try nating mag-camping doon overnight. Pero bago yan, dadaanan muna natin ng mga ating mga ka-shark dito sa Herona. Sila mga kasama natin pupunta ngayon ng Malico, Pangasinan. So let's go! Oh, yun ang aga-aga pero tingnan mo, ngayon pa lang naligo. Pare, saan mo galing to? Sikat yan pare, sikat yan? Na vlogger sa buong Pilipinas. Hindi naman kami halatadong magkakamping eh. Pare Asel, iwan ka na. Today is December 7. Dito kami ngayon sa Herona. At we're going to Malico. Ito yung second time namin na pupunta ngayon doon. So, pinagplanuhan na natin 5 months in the making tong na to. Price na to. So, let's go. Stop to Panagi. Ready na. Are you almost ready to reach out? Might be meant for you. Okay lang kayo? Nakapogi. The train is leaving the station. Ayan guys, nawawala tayo. Iba yung pinasukan natin. It's not gonna wait. So come on, come on, come on, come on, all aboard now. Love, it's time to go. Pangalawang gas up namin. Ito, nagpa-full tank namin. Musta ang biyahe? Okay ka lang? Alright. Ayan. Kulang kami ng ngayon. Ng mga kasama dahil yung iba may mga lakad. Ayan. 3 motor na ngayon na kasama. Pero si PR kasama natin. Ayan. First time niyang pupunta rin sa Malico. Come on, come on, come on, come on, all aboard now. Love, it's time to go. Bili tayo ng yelo. Lalagay natin dito sa gat. Para pagdating sa Malico, hindi tayo maghahanap ng ng yelo. So far naka na tayo. Naka isa't kalahating oras na tayo. Siguro mga 1 oras pa. At mararating na yung Malico. Ayan guys, dito na tayo sa San Nicolas. Speed limit 60. Diba diretso to? Are you feeling nervous? As butterflies dancing in your chest. Maybe you deserve this. The good, the bad, the ugly and the best. The train is leaving this station, baby. This train is not gonna wait. So come on, come on, come on, come on, all aboard now. Ito, CR break muna. Sumiyan muna sila. Ito na yung bridge na kung saan mag-umpisa yung yung Malicong daan. Ito yung pinunta natin yung una. Yan. Dito rin tayo nag-video nung unang natin. Salang natin tayo si Pareolan. Nag-CR. Yan Ayan. Ganyan ang itsura dito niya. Lahat ng mga pumapalik sa Malico ng bundok, dito ang daan nila. Isa lang ang daan dito. Papunta doon sa pinakatuktok kung saan tayo magpipiknik, saan tayo magkakamping. Dito pa lang, ganda na ng tanawin dito. May mga ilog. Pwede ka nang maligo din napakalinaw ng tubig. Ayan. Doon pa yung sa may bundok na natin.
nakita niyo yung bundok doon. Ito na ang ano, laban na ng likuan. Yan yung daan ito. Oo. Oh! Sana all. Bike. Oh, guys, ha, tignan nyo, oh. Parang ano lang, Tutulin pa nila. landslide lang to. Pare, Landslide phone. ay. Payag ko na. Papayag na. Muna pare, kapit ka mo na lang. Oh. Kaya hindi kayo makahabol, eh. Malilito pa lang kami, eh. Dito na gano'n si Rodney, oh. Sayang, pare Rod. Sayang, oh. Asel. Pare Asel, hindi na naman nakasama. Asel, sayang ah. Paano ko nanda dito? Iwanan na kami, kapipicture Wala na, wala na yung- Kapipidyo wala na namin, yung- iwanan kami. Tingnan niyo yung mga bundok dito, napaka-prone sa landslide. Ang daming tapyas. Kaya parang nakakatakot din, pero maganda itong lugar na to. Oh. Kaya lang, ang problema, nakakatakot. Yung ano, daming mga slope dito na ginawa. Mga landslide. Ito na yung famous na ano, sigo na dadaanan. Ayan. Second time na parang dyan makapunta dito. Saan tayo? Oo nga pala, pareho lang pala kami. Coffee break muna daw. Tignan ko nga yung itlog natin, ano nangyari sa itlog. Wala kaming part bed na mahusay yan. Lusak ng ano. Video na naman. Tapos na kami nag-almusal dito sa may deck, view deck. So ano ba kami ng ano namin, matutuluyan namin for camping. Oh. Oh, diba? Oh. Oh.
Side, oh. Meron pala. Yung dadaanan namin, no? Nakalabas na yung ano. Nakalabas na yung simento. Oh, bago lang tong ano, oh. Oh. Mayroon maliit na falls dito, oh. Oh, makita nyo. Yan, oh. May falls. Oh. Small only. Eto guys, nakarating na natin tong Kendao campsite dito sa San Nicolas, Pangasinan. So, tignan lang natin kung anong may offer ng campsite na to. Ayan guys, anong oras na ba tayo? 10:44, 10:45. Nakarating na kami dito sa may Kendao campsite. Ito, ang gagawin namin ngayon, magkakanvas muna kami kung sakaling mas mura dito. Ito ang punta namin, dito kami magka-campsite. O tara, let's go, samahan nyo kami. Yan o, maganda rito. Sanji. Kasama ko si pare Olan. Yan. Registration area. Please register upon entry. Entrance fee. So pagkapasok nyo rito sa park, yung sa bungad, makita nyo yung masyadong matirik pababa. Kaya delikado kung di ka magdadahan-dahan. So yan guys, makita nyo kung gaano kaganda rito. So mag-inquire lang muna tayo. Meron pala mga naglalagay din ng mga sticker dito. O yun. Pare, may ano. Pwede pa magdikit ng sticker dyan, ma'am? Dito na lang po, sir. Ay, dyan na po. Ayun pala. Oh, sige. Pangalawa ka dito para sa halip. Ayan guys. Pare pa, ano nga? Ito guys. Tayo yung pangalawa na mag-rito ng pagdidikit itong sticker natin. Dito sa Kendao. So, ayan guys. Ito siguro, no? Dito na. Yun. Alright. Bimitig lang kami kung Parang kayo ni Pan. 300 din kayong dalawa. Alright guys, ito nag-decide na kami na dito na daw nga kami pupunta at magka-camping. So ito, magbabayad muna kami ng entrance fee. Magkano pare ang per 200 person? pare. Ayan. 200 per head pero wala nang bayad yung itatayo natin tent. Kasi sa ibang lugar, Oho. 100 yung per head. Tapos pag nagtayo ka ng sarili mong tent, meron pang 200 na babayaran. Ah, okay. Dito So, minsanan. ayan. Naman guys, to. Mas maganda palang labanan dito. So dito na tayo mag-stay overnight. Overnight po, sir. Pwede naman po, sir. Kanya lang itong second layer po kasi reserve para sa mga karga. Siguro pupunta na lang siguro tayo doon. So, bali, ang tent teaching area po is dito po sa likod ng island. Pwede na dyan sa taas Yes yan. po. Ayan, malinis Ayun, dyan, no? first layer. Pababa na po doon. Hanggang doon sa may dalawang first. Oh, dito. Pwede rin. Pag kung anong oras kayo alis doon at after lunch, I prefer na dito na lang po kayo. Oo. Kasi malilim yan hanggang Oo nga, ayan. Tapos yung CR po natin, bali tatlo yung area. Iyon po yung sa CR doon kung doon. Okay. Nakalagay naman. Yes po, ayun po yung Ay, malapit tayo sa Tapos doon po sa gitna, may CR doon. Sa baba ng common kitchen. Tapos yung nakabit po CR. Tamad nyo ah. Nakakuha ka ng sekretary, ha? Ano na lang po yung pangalan lahat. Okay, dito, ha? Ano mo kasi?
Oh, nakita nyo na to? Oh, pangalawang ano. Oh, mayroon na tayong sticker kagad dyan, no? Guys, oh. Dito sa kabila. Ayan. Dito sa kabila, meron yung mga ibang klase ng ano. Ayan. Nanti mo, sunol nga sunol. Ayan, nakapag-register na tayo guys. So, ang gagawin na lang natin ngayon, check natin itong mga kung saan tayo pwede magtayo ng camp, ng mga tent natin. So, ayan. Oh, ang ganda din pala dito. Ayan. Kita ko sa inyo guys kung saan ang ano, saan tayo pupunta. Yan, ang ano. Oh, meron pang tree house. Saan daw pre? Sabi daw na, wala naman kayang ahas dyan. Naalala ko na naman yung ahas doon sa ano. Oo, may mga cabin pala rito. Cabin. Maganda rito. Pwede magsigarilyo. Oh, yan oh. Tanya may mga maliit na ano rito. CR yan pare. Hindi, kabina din yan. Na pwedeng i-rent yan. Oh. Hopya. Yan, baba. Oh, may, yan oh, sinasabi nila na meron pala siyang ano dyan, no. May laba. Oh. Oo. Oo. Problema lang dito, kung pag ganun yung araw, mainit mamaya. Mainit. O, edi, Pero pwede pa tayo magbontan, may libreng kahoy na tayo. ang tanong, libre na ba yan? Baka mamaya makina tayo rito na. So, hindi pare, binabayaran yan. Nakaset lang dyan. Hindi, sunugin natin walang usok para hindi tayo. Ito ngayon ang ano namin, no? Oh, nakakita na kami ng magandang ano. Meron ng CR, meron na rin lababo. Kakain ako Ayan. Ayan. Oh, itong pinakagilid namin. So, ganito. Ang lakas ng tubig. Alala. Oo nga, oh. May problema sa tubig. Kasi libre yung tubig dito, pare. Oo. Ayan. tayo pare. Oh. So, may mga CR na rin dito. May mga, tingnan mo nga ba, check mo nga kung Okay, pare, makuhin naman siya. okay naman. Ayos na. Pwede tayo magluto dito pare. Pwede. Oo. So, ito ang magiging setup namin dito. Makita nyo ngayon, pag may malikot matulog mamayang gabi rito, baka may malaglag diretso. Yan. Ayan, mayroong ano rito. Ayan. Ano yun? Tent natin eh. Dito Tawag tayo. di- Dito naman sila, Raji. Dito na sila radyo. Dito tayo. Oo, pare. Gugulong tayo dyan, pare. Dito naman higaan natin eh. Ikaw naman. Wala, bundok naman ito, pare. Wala naman talagang tayo. Meron din kaming duyan dito. Pwede rin kayo magduyan. So, kaya lang, baka pagkahagis doon, dire-diretso na doon. Oh. Hindi, pare, pwede magsabit ng duyan dyan sa may ilalim. Ha? Oo, yun. Pwede rin, oh. Ay, hindi. May tao dyan, pare. May nakaano. Wala pa. Tanong mo May manok. Meron. Ay, puto, merong manok. Alam na dis. O, nasa rin dalawa. Sige, set up na tayo. Kuha na tayo ng mga ano. Gamit. Dito na tayo. Gamit. Wow. Ito. Yung pababa guys, madali lang eh. Itong papanik. Ako hinihinga. Pero eh. Kukunin lang na yung mga gamit sa motor. At ibababa namin dito. Nang ganun makapagluto na rin. Just like warm days, the springtime, get butterflies. Can't control myself when I'm around you. Soak up the fragrance, we're here for a while. Nowhere to go, girl, let's enjoy the ride. It's the feels you give to me. Yeah. It's the feels you give to me. Oh, one step, keeping pace, taking our time. Girl, I wouldn't trade it all for the world. With you, Yan guys, oh. Tingnan mo kung yung ginagawa namin ngayon. Ito ay nagpapadingas ng ano,
Nang para saan yan, Je? Bangus. Bangus. Frying pan lang, no? Pariwalan, yan. Munggo. Master chef natin. Sasangkot siya muna yung pata. Sahog ng munggo. Wow! Sahog pa lang. Ulam na. Ikaw naman, Ar. Anong ano mo? Taga-bantay daw ng manok si Ar. Yan. Sa ngayon hindi pa ganong pulido yung mga ginagamit namin dahil gawa na ng kakaumpisa pa lang namin. Naghahabol pa lang kami ng para sa lunch. Okay lang yan. Nakandyan may bag naman eh. Yan, munggo. Na na pala no. Ilaga ko na. Nagaga na. Parits, good na. Patay. Mamaya yan, pare, sa huli yan. Ikot ko lang kayo dito sa pwesto namin kung saan kami ngayon. Habang nagluluto si Pare Olan, no? Yan, meron siyang dala-dalang gasol. Ginawa. Yan na, dinala niya buong bahay niya rito. Nagamit lang. Yun ang effort. Tapos doon, meron ng may hugasan, may CR. Oy, manok! Manok, pare! Manok! Ayan! Tinangay na! Tinangay yung ulam. Pare, Ayun pa oh! water. Bitco water pang sabaw yan. Oh, yan ang pangkilaw namin, no? Kababad na suka. Ganda. Yan, no? Sarap naman yan. Ihaw na bango, saka ano yung pare? Poset. Ha? Ayaw na poset. Poset, oh. Yan, ihaw natin si Raddy. Yan guys, pababa na yung ulap, oh. Ito yung tinatawag nila Sea of Clouds. Iyon, oh. Ayan, doon tayo nanggaling kanina, oh. Sa may na yun. Yan. Yan ang daan dyan, oh. Sino na ba yan? Sino yung na yun? Si Salt Solve. Kinilaw. Ayun. Sarap buhay. This is life. Luto na rin yung boss. Ayan. Nilaw ko yan. Ito, iluluto, makasunod. Ayan. Nasaan yung... Ano nasa suka kanina dito? Yung custom. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadaramang pag-ibig? Yan guys, titikman natin tong ginawa ni Pare Olan na kinilaw. Yan kinilaw na bangus. Ang sitwasyon namin ngayon dito ay parang para survivor kami. Dahil tingnan nyo habang umaaraw pero umuulan. Ano ba 'yon? Oh, yan. Siguro yung niya itong ulap na bumaba. Yeah, ito. Pinaliliguan kami ng ngayon, ng ulan. Problema namin ngayon, malakas ang hangin. Yan, tinatangay pati yung mga tent namin. Kaya kailangan namin lagyan ng bato. Ayan. Ngayon, ang ginawa namin, nagtali kami ng rito. Ng tent dito sa mga bato-bato, mga puno, haligi. O yan. Yan ang lakas ng hangin. Oh,
Yung ulap, ayan na. Bumaba na rito sa amin, kaya tingnan mo. Ulan. Inuulan ang inabot namin. Oh. Yung mga mababasa sa inyo. Ito na nyo. Ito yung tent namin. Ayan. Ito sa tent namin kasya yung 3. Hindi ko lang alam kung makatulog sila mamaya nito. Yan ang tanong. Ayan. Alright, ito yung ulan. Woo! Single lang talaga. Single lang talaga yan. Hindi pwedeng pagdalawan yan. Pwedeng dalawa. Ang bata. Doon sa Pandaro, no? Mabuti pa sila. Meron silang silungan. No? Yan, lakas ng ulan. Ay, ay, ay. Kami dito lang kami nagluluto sa may lababo. Tent. Ayan guys. Nasa loob tayo ng tent ngayon dahil lakas ng ulan, lakas ng hangin. Ayan, sana wag pasukin tong tent natin. tingnan mo yung mga nagkakamping. Umuulan, umaaraw. Ano ba naman to? Oh. Ito yung experience na hinahanap namin. Oh. Meron time na uulan, may time na aaraw. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa amin hanggang bukas nito ng umaga. Pag-uwi namin siguro may mga sipon at saka ubo na itong mga to. Food trip. Mga kilaw. Grabe naman ang rin eh. Dapat niya may mataas pang ang kawin niya pare. Basang-basa na kami. Nakikita niyo ang araw-araw pero umuulan? Oh. Ay, siya. Ito, ginagamit pa yung ban ko. Gawin yun. Gawin yung paliko. Biglang liko. Alam mo kasi. Yan! Woo! Yan! Grabe ang lakas ng hangin din eh. Oh. Habang kami nasa sa tent, ito ay kami magluluto ng Shanghai. Yan yung sa ating mga dito. Malapon. Yun oh. Oh. Shanghai. Sarap sana yung marami tayo, no? Ay, prito Shanghai. Meron ka na naman binabanggit, sino naman ba yan? Ayun, sarap sana pag marami tayo. Ay, kala ko gusto. Mga nagtuan, wala na, doon na si mama. Hindi sa mama. Kindaw. I love you, Kindaw. Pakita ko sa inyo kung paano yung sa may edge ng bangin. Mula doon sa natin. Mula doon sa tent natin. Ayan. Ngayon kung malikot kang matulog dito, yan ang mababagsakan mo. Bangin na yan oh. Yan oh. Dito, bangin na yan. Dito lang yung namin, no? Dito lang yung tent namin. Yan sila, oh. Ito guys, tapos na kaming nagmuni-muni doon kanina, kumain. Ayun, punta kami ngayon doon sa bilihan ng gulay. Sabi na mas mura daw ang gulay dito. So try natin mamili. Ayan. Sige. Bandang uli ako lang may helmet dito. Ito, pupunta kami ngayon ng palengke. Ay, Talipapa. Iwan naman namin tong Kindaw. Punta kami doon sa taas. Alright. Tingnan nyo guys itong namin dito. Oh. Paano pag nagkaroon ng landslide dyan? Oh.
Tabong kami lahat. Meron pang bahay doon, oh. Bote. Oh. Garilyo. May bahay pa din eh, oh. Alright. Pati dito tayo umihilan eh. Oo, dito. Alam mo na maganda pa rin camping site yan eh. Alam natin na camping site na pero ginagawa na ganun talaga. Tapos may kotse ron. Kindaw camping site. Grabe lamig. Tapos George. That's night. Alam mo yung feeling dito? May papanik kami ngayon sa papunta sa palengke. Sobrang lamig, parang talagang nasa Baguio. Ayan, no? Lamig na lamig kami. Kahit na may araw, tirig na tirig ang araw, ang lamig ng hangin. Ay, nako. Alright, dito na tayo sa may talipapa ng Maliko. Ito ang small market nila rito. Show them the market. Oh, grabe kalamig! Ito guys, nandito na tayo ngayon sa may mini market nila rito sa Maliko. Hindi namin expect na ganito kalamig dito kaya tignan niyo tsura na. Para kaming mga para kaming mga lamig. Ito na yung boundary ng Nueva Vizcaya saka Pangasinan. Ayan, Maliko, Santa Fe. Alright. Oh. Dito sa banda rito, Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Dito sa likod, Nueva Vizcaya na. Ayan. Yan, Nueva Vizcaya na yan. Itong nag-iisang gasolinahan dito sa Maliko. Ayan, oh. Pag di ka pa nagpagas dyan, pagbaba mo, yung ko na lang kung di ka maubusan ng gas. Ayan, oh. Ayan, oh. Fresh tong mga rito. May mga itag pa. Itag po ang tawag dito? Itag at saka kiniing po, sir. Kiniing. Anong pinagkaiba po ng kiniing sa itag? Kiniing Tawag niya. Ang dami, oh. Ito yung itag. Ito yung kiniing. Oh, meron ka ng dalawang ito. May pipino, kamote. Ay, kompleto sila ng rito, gulay, oh. Hindi na pa yung laging fresh. Magkano kilo niya, pare? 150 po ang kilo. Yan, oh. Andito na kami ngayon sa saan ko. Hindi na makita yung dyan, Brad. Hindi na makita, hindi na mabasa. Nasa kita ka. Yan. Iyan, oh. Ay, grabe ang lamig. Para kayong nasa Baguio, eh. Parang lang siya, oh. Diretso bangit na to. Yan, ang blue. Sometimes may Maliko. 911. Pare mo. Pare, hindi ka nilalamig. Ha? Hindi ka nilalamig. Labig na ako. Ayun, kasing nagyayaya kayo dito, eh. Alam nyo palang ay, naku. Maliko. Parang Kindaw, pagkakatabi na sa Mitalite, no? Oo. Labis lang. Kindaw.
picture taking na mga kasama ko dito sa Kindaw. Ito ang entrance ng Kindaw camping site. Nakita niyo pababa. Pag dumaan kayo rito, kailangan dahan-dahan kayo dahil talagang pasubsob yan, palalim yan. Baka hindi kumapit ang yung gulong ninyo, lalo yung mga single. Pag dire-diretso doon sa bangin. Yan. Ganyan kagano kahirap dito. Kailangan mauna muna yung isa para hindi siya tatamaan. Kasi hindi ko magat yung preno. Ay, Rico. Ay. Dapat dito dahan-dahan ka lang. Pag nagdire-diretso ka dyan, bangin na yung dadahanan mo dyan. Oh. Ayan. Oh. Ay, arigay ko. Napaka delikado rito, nakamotor. Taas. Grabing hangin dito. So guys, nag-jacket na gano'n na ako dahil sobrang lamig. Mahangin. Ito, paano na? Patakip silim na. Nararamdaman na namin yung lamig. Makita nyo sa likod ko, pababa na yung ulap, ayun, no? Ay, tagi mo. Hindi yung mama ko. Yan, no? Pababa na yung ulap. Ang lamig na. Yun guys, gabi na. Anong oras na? Nasa mag-alas 6 na siguro. At malamig ang simoy ng hangin dito sa Malico. Madilim at malamig. Yan, kita-kita yung mga iba't ibang bayan dito sa Pangasinan. Yan. Alright. Anong masasabi nyo ngayon at nag-stay kayo ng overnight dito sa Malico? Parang like 5. The best talaga. Ikaw, Arar, anong experience dito? Sarap kuya. Sarap. Sarap na masarap kuya. Iba yung masarap mo. Iba yung masarap mo eh. Ikaw pare, anong masarap sa'yo? Sinayang nyo. Oo nga naman, sinayang din yung pagkakataang ganito. Oh. Sinayang nyo, ganda ng Ang view. ganda ng view dito. Oh. Makita lang din nyo rito sa Lahat ng ilang bayan dyan, nakikita na namin. Bundok-bundok, tapos Madilim. sa gitna, Madilim dito talaga. ilang bayan ang makikita mo. Pero Bundok-bundok pag nandito ka, makikita nyo yung maraming bayan, no? Oo. A few moments later. Grabe, nag-hyperthermia ako. Hindi expect na ganito, kalamig dito. Grabing experience dito. Hindi ka makatulog.
Para kung binabayo ng bagyo, minuto. Grabe. Para tayo makakatulog nito. May naghihilik na. May binabayo ko pa ng bagyo. A few moments later. Yan guys. Nakasurvive kami ng sang gabi. Yung si Pariola, no? Hoy! Umarap ka. Ayan. Ito ang view namin pagkagising. Yan. Grabing para kang minuto na binabagyo. Sobrang lamig. Ay, ako. Ayan, Ito hinahanap natin. Ayan, oh. Grabing lamig. Siguro nasa 18 to 19 degree. Lamig ngayon. Kasama namin. Nagiba ang tent namin.